pwede ka. Titiis ko ang init, tinitiis din ang lamig. Ang maitim na usok at makapal na alikabok. Marami ang kapos, pera raw nila'y naubos. Ngunit galante ang iba kung mabayad na sila. Ako ay mangal-dal-dal, driver ng tricycle na makaluma na. Ako ay mangal-dal-dal, driver ng tricycle na driver ang maguna. Pwede ka ang tawag nila. Hoy, pwede ka! Ako nga isang pedicab driver sa bayan ng Mamaldan. Nagsasakay ng mga pasahero kahit hindi ko kilala. Kung minsan pa nga ay ikatatulang pala, pero kung minsan ay gumagamit lang naman. Ngunit noong si Duterte ang aming presidente, biglang sumige-sige ang extrajudicial ke. Pagdahilan ka muna para sasakay sa iba.